Welcome to Cala des Moro. Nag-swimming din si Albino Camarero. Ayan. Kung nakikita nyo sa likuran ko, ang daming nagsuswimming. Nag-enjoy. Nagsiswimming. Woo! Ang init. Grabe. Woo! Woo! Wow. Grabe. Hindi waterproof tong cellphone ko. Wala sanang dumating na malaking wave. At pag nagkataon na isira tong cellphone ko. Hehehehehehe. Lumalalim na, lumalalim. Nako po, Albino Camarero ka talaga. Hola. Woo! Dito na po tayo sa La Luna 81 Launch Bar. Aba, anak ng teteng. Kagundiyes. Mukhang sarado ah. Baka dito na lang muna tayo sa terasa. Tumambay tayo. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda tong La Romana. Yan po, ang vista dito sa taas ng terrace ng La Luna 81 Launch Bar. Ayan. Yan po yung pool kanina. Top view. Hehehehe. Isn't it lovely? Well, look at the people behind me enjoying the heat of the sun here in Cala des Moro. What a lovely day.
Ang sarap maligo. Woo! Mira, mucho oleaje. Venga, venga, corre.